tanghali na nang makarating si Abner at Hidalgo sa barangay ulang. Nagtanong-tanong kaagad ang dalawa tungkol sa bahay ni Mamang Tasing. Dahil sa kilala ang babaylan sa lugar, agad naman na itinuro ng mga napagtanongan nila kung saan ang bahay ni Mamang Tasing. Nasa paanan daw ito ng bundok na nakatira. abutin pa ng mahigit isang oras na paglalakad ang pagpunta doon. At habang naglalakad ang dalawa, napadaan sila sa isang umpukan ng mga nag doon sa may tindahan. May mga lasing ang nakapansin sa kanila at tinawag ang dalawa. Sabi nung isa, Hoy, bago kayo dito, di ba? kayo, ino nagkatinginan si Abner at Hidalgo. Sabi ni Hidalgo, Huwag mo nang pansinin, Abner. Mga lasing ang mga yan. Tahimik lang si Abner at nagpapatuloy lang sila sa paglalakad. Pero tumayo ang dalawa doon sa mga lasing na nakaupo sa misa at lumapit ang mga ito kina Abner at Hidalgo. Mga bastos kayo ah. Hindi yan pwede dito. At akmang hahawakan sana si Abner nung isa sa braso. Pero agad na naunahan niya ito na mahawakan sa kamay. At tinitigan ni Abner ito ng napakasama. Nang biglang, Dario, bumalik na kayo sa misa. Ang narinig nilang buses galing sa isang tao na papalapit. Kaya napalingon sila sa nagsasalita. Agad na naramdaman ng dalawa ang kakaibang puwersa na taglay doon sa taong papalapit sa kanila. Agad naman na napatras yung dalawang lumapit na lasing kina Abner at Hidalgo. Sabi nung isa, pa Pasensya ka na, Terio. Pinainom lang namin ang dalawa. Ang pakamot-kamot sa ulo na sabi nung isa. Nagkatinginan si Abner, Hidalgo, at ang pangalan na Tiryo. Sabi ng Tiryo, Sino kayo? At ano ang kailangan nyo sa lugar na ito? Pagkatapos, tumitig ito kay Abner. Ikaw, hindi ka normal na tao, di ba? Lumayas na kayo sa lugar na ito bago pa kayo mapahamak. Si Hidalgo na ang sumagot. Si Mamang Tasing, ang kailangan namin. At wala kaming masamang balak sa lugar ninyo. At mabilis na naglakad ang dalawa papalayo. Wala silang oras para sa mga taong 'yon. At naiwan si Terryo na titig na titig sa kanila. Parang may binabalak ito na masama. Habang naglalakad, sabi ni Abner Hidalgo, ano sa tingin mo doon sa taong may pangalang Terio? Sagot naman ni Hidalgo, may malakas na karga yun, Abner. Hindi ko lang alam kung agimat ito o isang abyan. Lumingon si Abner kay Terio at nagtama ang kanilang mga paningin. Nagkatitigan ang dalawa. Nakakaramdam talaga si Abner ...nang kakaiba sa taong ito. Tara na, Abner. Pabayaan mo na yan. Kailangan na makarating tayo agad kay Mamang Tasing. Muli na namang naglakad ang dalawa. Dumaan sila sa mga palayan at maisan. Hanggang sa makalipas ang isang oras, nakita na nila ang bahay na sinasabi na bahay ni Mamang Tasing nasa dulo ito ng mga palayan at napapalibutan ito ng mga tanim na saging at mayroon pang iba't ibang klase ng prutas. At sa unahan ay ang kakahuyan. Agad na lumapit sila sa bahay. Nakita nila ang dalawang binata na nagpapakain ng mga alagang baboy. Tinanong ito ni Hidalgo. Dito ba nakatira si Mamang Tasing? sagot nung isa ah, oo tito pero nasa taniman pa namin ng mga gulay pero malapit na yung uuwi ano pong kailangan ninyo? balik tanong nung binata sa tingin nila Abner at Hidalgo nasa labing apat hanggang labing siyam ang gulang ng dalawa sagot ni Abner may mahalaga kaming kailangan sa kanya kailangan namin siya makausap. Pinaupo sila doon sa tinatawag na lantay, isang upuan na gawa sa kawayan habang naghihintay sa pagdating ni Mamang Tasing. At makalipas ang ilang minuto, nakita na nila ang isang matandang babae na paparating. Iyon na si Mamang Tasing. Nang makalapit ito, agad na sinabi ng dalawa ang pakay nila sa babaylan. Kilala naman ni Mamang Tasing si Tate Damaso. Kaya pumayag kaagad ang matanda. Pero sabi nito, kinabukasan na kasi kailangan ng babantayan niya muna ang panganak ng kanyang mga alagang baboy. At ang sabi ni Mamang Tasing, sabay na sila bukas. Dito na lang muna sila matutulog ngayong gabi pumayag din agad ang dalawa. Kailangan talaga na madala nila si Mamang Tasing. Kinagabihan, pagkatapos kumain, habang nag-uusap sila, sinabi nila Abner at Hidalgo ang nangyari doon sa pinakapuno ng barangay tungkol doon kay Terio. Tumitig sa kanila si Mamang Tasing. Ang sabi nito, umiwas na lang kayo kapag nag-cross muli ang landas nyo kay Therio. Alam kong may mga karga din kayo, lalo na ikaw. At itinuro ng babaylan si Abner. Alam kong hindi ka normal na tao. Isa kang aswang. Kaya nang pumasok kayo dito sa loob, inalis ko lahat ng mga panguntra sa labas at loob ng bahay. Pero sa tingin ko, hindi ka natatablan sa mga panguntrang ito, iyo dahil kaya mo akong lapitan. Sumagot si Abner kay Mamang Tasing. Oo, Mamang Tasing. Isa akong aswang. Lahi ng mga busaw at kapatid ako ni Arturo, ang asawa ni Lucila na anak ni Tatay Damaso. Naisara na ang aking pagiging aswang ni Tatay Andoy. At itong suot kong kwintas, isa ito sa mga rason kung bakit kaya kong mamuhay ng katulad ng normal na tao. Pero ang mga kakayahan at kaalaman ko bilang aswang ay nanatiling nakabukas. Natahimik sandali si Mamang Tasing at ang sagot ng matanda. Kilala ko si Arturo at alam ko ang mga kakayahan niya at kung gaano siya kalakas. Pero bakit hindi ko maramdaman ang lakas na tulad kay Arturo sa'yo. Ah, pero wag mo nang intindihin iyo ang mga sinasabi ko. Dito na lang muna kayo. May mga paparating tayong bisita. Ibabalik ko lang ang mga panguntra sa labas at dito sa loob ng bahay. At agad na tumayo si Mamang Tasing at dumiritso ito sa labas ng bahay. Nagtataka ang dalawa kung bakit nagmamadali si Mamang tasing at sino ang sinarsabi nitong bisita. Kaya tumayo sila at sumilip sa bintana. At laking gulat nila Abner at Hidalgo sa kanilang nakikita. Nakita nilang may kausap si Mamang tasing na dalawang binata at kilala nila ang isa sa mga ito. Ito ang lumapit sa kanila kanina. Ito si Terio. Bakit na parito ang mga ito ano ang kailangan nila. Pansin din nila habang nag-uusap ang mga ito at si Mamang Tasing. Panay ang sulyap nitong si Terio sa bahay na parang hinahanap sila sa tingin. Ilang sandali, nakita nilang umalis na ang dalawa at pumasok na rin si Mamang Tasing ng bahay. Inutosan kaagad nito si Ipoy at Joje ang kanyang dalawang apo na sindihan ng kandila sa altar ng kanyang kwarto. Sabi ni Mamang Tasing, Huwag na kayong lumabas ng bahay, Abner Hidalgo. Kahit na ano ang inyong maririnig, huwag niyong pansinin. Kursunadak kayo ng dalawang yon, Sila, si Terio at Solomon. Kilala sila dito at sa mga kalapit na barangay bilang antinggero. Pero sila ang pinaghinalaan na nasa likod sa mga krimen na nangyari sa lugar dito. May dalawang albularyo na ang namatay na hindi pa alam ng mga pamilya nila kung bakit ito namatay o pinatay. At ang ilang krimen na tulad ng rip at pagnanakaw, sila ang nasa likod ng mga ito. May mga taglay silang mga agimat at buko doon may mga kalaman din sila sa kaliwa hindi natin alam kung ano ang mga balak nila kung bakit pumunta sila dito pero kutob ko kayong dalawa ang dahilan gusto kayong subukan ng dalawang yon naginit si Abner sa narinig kanina pa kasi siya nagigil nagigil kay Terio hindi niya alam kung bakit pero pakiramdam niya parang gusto din niyang makipagsubukan kay Terio. Lalo na na alam na niya kung gaano ito kasama. Kaya kinausap ni Abner si Hidalgo. Gusto ni Abner na tapusin na ang mga kasamaan na pinagagawa ng mga ito at alamin kung totoo nga na sila ang dahilan sa mga krimen sa lugar dito. Napaisip din si Hidalgo hindi na nila trabaho ang pakialaman ang dalawa. Pero tama si Amner, hindi matitigil ang mga kasamaan at patayan kung hindi sila kikilos. Para saan ba ang mga kaalaman nila at pinag-aralan kung hindi nila gagamitin sa pagtulong sa kapwa? Kaya sinabi na nila kay Mamang Tasing ang mga plano ng dalawa. Sa una, tutol ang matanda pero wala na itong magagawa. Desidido talaga ang dalawa sa kanilang mga balak. Kaya kinabukasan, bago umalis si Mamang Tasing, papunta doon sa Barangay Bulot kung saan nakatira si Tatay Damaso. Ibinigay niya ang lugar kung saan pwedeng mamalagi pansamantala sina Abner at Hidalgo doon sa kanyang kubo sa bukid, sa kanyang taniman ng mga gulay. Ayaw din ni Mamang Tasing nasa bahay niya mamalagi ang dalawa baka madamay pa ang kanyang mga apo makalipas ang ilang sandali umalis na si Mamang Tasing papunta na ito doon sa barangay Bulot habang sina Abner at Hidalgo nasa kubo na ito ni Mamang Tasing nagplano na ang dalawa sa mga dapat nagagawin kinahaponan pumunta sila ng lungsod ng Maria para mamili ng mga makakain at ng mga gamit nila. Bumili din sila ng ilang tila na kulay maron. Nang makauwi na ang dalawa, dumaan muna sila doon sa punong barangay. Nagbabaka sakali na makikita nilang muli ang dalawang antinggero. Pero makalipas ang isang oras, hindi na nila nakita ang dalawa. Pati na ang mga kainuman nito kahapon. Habang papauwi na si Abner at Hidalgo, may nakasalubong sila na dalawang matanda. Pasimpleng tinanong ito ni Hidalgo. Tungkol dito sa lugar ng ulang. Hanggang dumating ang usapan nila tungkol doon sa mga antinggero game naman ang dalawang matanda na nakipag-usap sa kanila. Pero biglang naging seryoso ang mga ito nang mapag-usapan na nila ang dalawang antingero. Pagkatapos, bago umalis, sabi pa nung isang matanda, mag-iingat kayo kapag nakaharap nyo na ang mga taong yon. Papauwi na si Abner at Hidalgo. May mga ilang impormasyon na silang nakuha tungkol sa pagkatao ng dalawa, pati na ang lugar kung saan nakatira ang mga ito. At ang isa pang nakapagbigay sa kanila ng atensyon ay ang sinabi ng dalawang matanda na may binubuong kulto ang mga ito. Ito ang kailangan na to kasi nila. Pagdating sa kubo, agad na hinanda nila ang mga nabili gumawa din agad sila ng mga kasuotan para hindi sila makilala. Ang sabi kasi ni Mamang Tasing, may mga kakamping politiko ang mga antinggerong ito, kaya hindi mahuli-huli. Kinabukasan, bumalik sila doon sa pinakabarangay. Doon na sila nagalmosal at habang kumakain sila doon sa kainan, nagtanong-tanong pa ang dalawa tungkol doon sa mga antinggero. Pero parang takot ang mga ito. Hanggang sa sabi ni Hidalgo kay Abner. Abner, tingnan mo. Paglingon ni Abner, nakita niya ang dalawang antinggero kasama ang tatlo pang kasamahan ito. At nang matapat ito sa kanila, tumitig yung teriyo sa kanila. At ilang sandali, lumapit ng lima sa kinaroroonan nila Abner at Hidalgo sabi agad nung Teryo hindi pa pala kayo umalis at akmang inilapit pa ni Therio ang mukha kay Abner pero tumayo agad si Abner at tinitigan ito sa mata si Teryo ang sabi ni Abner isang maling galaw mo Teryo bubulagta ka sa lupa inawat na sila ni Hidalgo. Sabi ni Hidalgo, hindi ito ang tamang lugar para magkasubukan. Hanggang may isang tao naman ang lumapit sa kanila at nakikiawat na din. Nagpakilala ito na isa sa mga kagawad ng barangay. Agad naman na umalis ang lima nang makita ang kagawad. Parang ilag ang mga ito at nagmamadaling naglakad papalayo kinakausap ng kagawad si Naabner Abner at Hidalgo at nang malaman ito nakakilala nila si Mamang Tasing inimbitahan na ang dalawa sa bahay ng kagawad ang sabi nito habang nakatayo ito sa may bandang bintana sa kanilang bahay isang malapit na kaibigan ko si Mamang Tasing tawagin nyo na lang ako sa pangalang Jorge kilala siya dito sa lugar ng ulan at nirespito bilang babaylan. Marami na din siyang natutulungan at isa na sa mga ito ay ang anak ko. Malaki ang utang na loob ko kay Mamang Taseng. Alam at ramdam ko din ang inyong mga karga. Alam kong may mga kakayahan kayo. At umupo ito sa kanilang harapan. At ramdam ko din ang lakas ng inyong mga karga. Ano ang kailangan nyo sa lugar na ito? Hindi ako kalaban. Isa akong kaibigan. Tungkol ba ito kina at Solomon? Ang tanong pa ng kagawad, si Hidalgo na ang sumagot. Sabi nito, Ano ang alam mo, kagawad Jorge, eh, tungkol sa mga antinggirong yon? batid din ng dalawa na may karga itong kagawad na nasa harap nila. Alam nila Abner at Hidalgo na may anting-anting itong si kagawad Jorge. Ang sagot ng kagawad, mag-isang taon na din na magsimulang manggugulo ang mga yan dito. Hindi taga rito yan si Terio, kaibigan yan ni Solomon. Simula nang dumating ang taong yan dito, marami ng mga kabalaghan ang mga nangyayari dito sa lugar. May mga nakawan, rip at patayan. At nitong huli lang, may mga nabalitaan kami na nagtayo ang grupo nila ng isang kulto. At nangunguha sila ng mga kaanib dito sa lugar at sa mga kalapit barangay. Alam ko ang lahat na ito dahil isa ako sa mga lihim na tumutugis sa dalawa pero hindi pa kaya ng grupo ko na buwagin sila dahil marami ang nasa likod ng kanilang grupo at isa sa mga pinaghihinalaan namin na nasa likod ng grupo nila ay ang mismong kapitan namin dito sa barangay ilang sandali may nakita silang tatlong tao ang pumasok sa bahay ng kagawad at lumapit ito sa kanila. Ipinakilala naman ni kagawad Jorge ang mga ito kay Abner at Hidalgo. Ito ang mga pinagkakatiwalaan ko na mga tauhan. Ito si Hector, ang aking kanang kamay. Ang dalawang ito ay si Carlo at Jubin. Ngayon ko lang kayo nakilala, Abner Hidalgo. Pero dahil kaibigan kayo ni Mamang Tasing, alam kong mapagkakatiwalaan kayo. Kung ano man ang inyong mga balak dito sa lugar namin, at lalo na doon kinateryo, nasa likod nyo kami. Handa kaming tumulong sa inyo. O mas magandang sabihin na magtulungan tayo para masugpo na ang mga kasamaan nila. Alam kong malakas ang mga karga yung dalawa. Ramdam ko ito. Kung magkasama tayo, kaya na natin silang tapatan at alunin. Matapos makapag-usap, umalis na si Abner at Hidalgo kasama ang isang tauhan ng kagawad na si Carlo para magsilbing guide nila. Nakipagkasundo na din sila kay kagawad Jorge at may mga nabuo na silang plano. Bukas na bukas din simulan na nila ang mga ito. Habang naglalakad ang tatlo, pauwi doon sa kubo ni Mamang Tasing, biglang huminto si Dalgo. Abner, naramdaman mo na may sumusunod sa atin? Kaya huminto na rin si Abner, pati si Carlo, at nakikiramdam. Tama nga si Dalgo, naramdaman na din ni Abner ang mga ito nasa niyugan sila sa pagkakataong yun. Malayo sa kabahayan at sobrang dilim ng kaparigiran. Hindi normal na tao ang nakasunod sa kanila. Kaya humanda agad ang tatlo. Hinugot agad ni Hidalgo ang dalang itak nagawa sa tanso. Kinuha na din ni Abner ang dalang balisong at ang mahabang kampilan na hawak nitong si Carlo nakikiramdam lang sila sa paligid ilang sandali sabi ni Abner malapit na sila sa atin Hidalgo at biglang pumihit si Abner at may inataki ito doon sa likod ng puno ng niyog agad din na napatras si Hidalgo at Carlo nang may biglang umataki sa kanila may mga hawak na karit ang mga sumasalakay sa kanila at nakasuot ang mga ito ng purong kulay itim na damit at nakatalukbong din ng kulay itim na tila. At sa dibdib ng mga ito, may nakaburda na kulay puti na cross. Mabibilis din ang mga ito. Mabilis na umiwas ang isang nilalang sa ginawang atake ni Abner. Gumanti naman ito sa pag-atake sa kanya. Kumislap sa dilim ang talim ng hawak na karit ng mga kalaban sa bawat hampas nito. Nang makakita ng pagkakataon si Abner, kinalmot niya agad ito sa tagiliran. Bumaon ang mga kuko ni Abner doon at narinig niya ang pagigik ng nilalang sa sakit. Dinamba na agad ito ni Abner at pinagsasaksak sa likod. Humihiyaw ito sa sakit. Pero matibay din ang mga kalaban nila. Kahit may mga sugat na ito, nagawa pa rin itong patamaan si Abner ng sipa sa tiyan. Umigpaw lang sa iri si Abner at bumagsak sa likod ng kalaban at mabilis na ginilitan niya ito sa liig gamit ang balisong. Sumirit kaagad ang dugo sa liig ng nilalang habang nangingisay na ito at namatay patuloy pa rin sa pagbakbakan sina Hidalgo at Carlo kalaban doon sa dalawang nilalang nasusugata na din si Carlo sa paa pero napatay na nila ang isa malalakas at mabibilis din ang mga ito nang hindi tumama ang isang taga galing doon sa isang nilalang mabilis na umikot si Dalgo at mabilis na tinagbas niya ito sa liig. Agad naman na umilag ito, mabilis na yumuko at sakto sa tuhod ni Dalgo. Parang umangat ito sa lupa sa lakas ng pagkatuhod ni Dalgo sa muka. At pagkatapos, mabilis na pinagtataga niya ito. Tinamaan niya ito sa tiyan dibdib at braso. Pagbagsak naman nito sa lupa. Nakasunod naman si Carlo at tinagpas niya ito sa leeg. Humiwalay ang ulo nito sa katawan. Tumalon pa atras yung natirang nilalang at tumakbo sa nang papalayo. Pero nakabang na si Abner. Tumarak agad sa dibdib ng nilalang ang balisong na hawak ni Abner at sinipa pa niya ang punyal para mas bumaon pa ito. Umatras yung nilalang habang sapo ang dibdib nito. Hindi na nito nagawa pang tumakbo dahil mabilis na natagpas ni Hidalgo ang ulo ng nilalang. Tumilapon ito sa damuhan at gumulong at bumulagta sa lupa ang katawan. Patay na lahat ng apat na nilalang na sumasalakay sa kanila. Kumusta ka, Carlo? Ang tanong ni Hidalgo kay Carlo. Okay lang ako, Hidalgo. Maliliit lamang itong mga sugat ko. Nilapitan ni Abner ang isang bangkay at kinuha ang nakatikip sa mukha. Nagtataka siya dahil sobrang itim ng nakapalibot sa mga mata nito. Pagkatapos, kinapapa ni Abner ang buong katawan. Pero naparingon siya nang magsalita si Dalgo. Abner, iwanan natin ang mga yan. May mga paparating. Kaya agad na tumakbo ang tatlo papunta doon sa kubo ni Mamang Tasing. At makalipas ang ilang minuto, narating na nila ang lugar. Agad na ginamot ni Abner si Carlo. Maliit lang naman ang sugat nito. Kinabukasan, muling bumalik ang grupo nila sa bahay ng kunsyal. Pero nagulat sila sa balita ng kunsyal sa kanila. Kasalukuyang nag-uusap sila habang kumakain. Pinatay daw ang isa nilang kasama na kunsyal na kilala din na kakampi ni Jorge at tumutulong para sugpuin ang napablitang ginagawang kulto. Pati ang asawa at dalawang anak nito ay kasama sa mga napatay. Alam na nila kung sino ang nasa likod ng mga pagpatay. Ang hinala nila. Kaya ginawa ito ng mga kalaban dahil nais nitong gumanti sa pagkamatay ng mga tauhan ito sa kamay nila Abner nabalitaan kasi nila kagabi na may mga napatay na hindi mga kilalang nila lang doon sa kakahuyan pero kilala ang mga ito ng Kuncial Jorge dahil minsan na nilang nakaharap ang mga mimbro ng kulto sobrang nakakaawa daw ang mga namatay putol daw ang mga ulo ng dalawang anak ng kunsyal. Tagtad din ng mga taga ang katawan ng kunsyal at ng kanyang asawa. At nawawala pa ang dalawang dalaga na anak ng mag-asawa. Kaya pagkatapos kumain, dumiritso ang grupo doon sa bahay ng mga namatay. At nadatan nila doon ang kapatid ng biktima. Nakahilira ang mga bangkay sa labas ng bahay hindi na ipinasok ang mga kabaong sa loob dahil hindi ito magkasya. Nando doon din ang kapitan ng barangay. Pero parang hindi sila kilala nito. Pasulyap-sulyap lang sa kinaroroonan nila. Pagkatapos magbigay ng kunting tulong ang grupo nila, umuwi agad sila sa bahay ng kunsyal at nagpulong agad. Mamayang gabi, puntahan na nila ang isa sa mga pinaghinalaan na pinagtataguan ng grupo. Pagkalipas ng ilang minuto, umuwi muna sa kubo ang tatlo. At kinagabihan, humanda na ang tatlo sa lakad nila. Suot na nila ang mga ginagawang kasuotan. Balot ang kanilang buong katawan sa kasuotan na kulay kastanyas at may mga nakatakip din na tila ang kanilang mga muka habang nakatalukbong naman sila ng kapariho din na kulay at may mga nakasulat sa kanilang dibdib na mga katagang ihikutar hawak na ngayon ni Carlo ang kanyang mahabang tabak nagawa sa tanso may dala din itong buntot pagi at tatlong maliliit na balisong na nakasukbit sa kanyang biwang dala naman ni Hidalgo ang kanyang dalawang mahabang itak at ang pana naman ni Abner at ang kanyang balisong na bigay ni Lolo Siaco may mga nakasulat din nakud sa kanilang mga damit sa may kanang balikat mga litra na nagpakilanlan ng kanilang mga pangalan CB si kay Carlo i-its e. naman kay Abner at HL naman kay Hidalgo at pagpatak ng alas otso ng gabi, umalis na silang tatlo. Usapan nila, alas noybi pa lang, magkita-kita sila doon sa taniman ng gulay ni Kunsyal lore Malapit lang din ito sa isa sa mga pinagtataguan ng mga kalaban. Makalipas ang isang oras, nasa lugar na sila at nandoon na din sina Kunsyala at ang limang mga tauhan ito. May mga dalang baril din ang mga ito. Ang plano nila, silang apat lang ang pumunta doon sa lugar para magmanman muna. Ang limang mga tauhan ng kapitan ang mag-aabang naman doon sa may labasan kung sakaling may mga dumarating na mga suporta galing sa kalaban nila at sila na ang bahala para harangin ang mga ito ilang sandali, umalis na ang grupo nila. Sina Kunsyal, Avner, Hidalgo at Carlo ang magkasama. Habang ang limang tauhan ng Kunsyal papunta naman doon sa kabila. Ang lugar na pupuntahan nila ay ang bahay ng isa sa mga tauhan ng kapitan. Nasa gilid ito ng bundok. Balita ng kunsyal ito ang ginagawang pahingaan ng grupo nag-iisa lang itong bahay sa lapad ng kakahuyan habang papalapit na si Abner sabi ni Kuncial magmanman muna tayo sa paligid alamin muna natin kung nandito ba ang mga anting giro na si at Solomon hindi dapat na magpabaya dahil malakas ang dalawang yon. nang makalapit na sila doon sa bahay, agad na nag usa sila ng mga orasyon na pambulag para hindi sila maramdaman kung sakaling nandyan ang mga antinggero. May mga ginawang palipad hangin din na dasal si Consia Kailangan muna na makikita nila ang mga kalaban na nasa loob. May nakapalibot na pader sa bahay at may mga nakikitang aso din sila sa paligid. Doon sa likod ng bahay, may naglalaro ng bilyar. Lima ang nando doon. Sa may git naman, may nakita silang apat na tao na nagbabantay. Nang matapos naman ni Hidalgo, ang ginawang orasyon na pampalinaw, nakita niya ang mga kalaban na nasa loob. Ang sabi ni Hidalgo, Walo ang nasa loob ng bahay Kunsyal. lima ang nasa sala at tatlo ang nasa loob ng kwarto. At kasalukuyang ginagalaw nito ang dalawang babae na bihag na nasa loob. Wala ang mga tinggiro, mga demonyo. Gumuhit kaagad ang galit sa mukha ng Kunsyal. Hindi ito ang mga mimbro ng mga kulto, mga tauhan ito ng kapitan. Papatayin natin lahat ng mga nandito. Hidalgo, Carlo, kayo nang bahala sa mga hayop na nasa labas. Kami naman ni Abner ang papasok sa loob. Hinugot ni Kunsyal ang kanyang improvised na baril. Pero hindi ito normal lang na baril dahil ang mga bala nito ay nakababad sa langis na galing sa kabibi ng babaylang pag tinamaan ang mga kampo ng kadiliman. Parang masusunog nito ang buong katawan sa sobrang sakit. Mas matindi pa ang epekto nito sa buntot pagi. May dala din na mahabang itak itong si Consuelo nagawa sa pilak at gawa naman sa buntot pagi ang hawakan. Nakasot ng sumbrero ang kunsyal habang may nakatakip din na tila sa mukha nito. Ilang sandali, mabilis na kumilos ang grupo. Napakabilis na tumakbo si Dalgo. At ang sabi nito, ako na ang bahala sa mga nasa likod ng bahay. At tumalon ito sa pader, papasok. Mabilis din na tumakbo si Carlo. Hawak ang matalas at mahabang tabak. Inatake nito ang mga nakabantay doon sa git habang sina Kunsyal at Abner mabilis din na tumakbo papunta doon sa likod ng bahay tumalon sila sa pader sobrang nagulat ang lima na nasa likod ng bahay na naglalaro ng bilyar sa pag-atake ni Hidalgo singbilis ito ng hangin na tumalon sa misa na pinaglaruan ng bilyar umikot ito doon at tinagpas ang ulo ng dalawang nakatayo malapit sa misa. Humiwalay agad ang mga ulo nito sa mga katawan nila. Napatulala ang tatlong natitira. Hindi sila makapaniwala sa nakita nila. At bago makakilos ang dalawa, nataga na ito ni Hidalgo sa likod at leig. Nang akmang bubunot naman ng baril ang isa pa. Tinagpas agad ni Hidalgo ang kamay nito. Tumarsik agad ang puto nitong kamay at hindi na ito nakasigaw pa dahil bumao na sa leeg nito ang isa pang hawak na itak ni Hidalgo. Pagkatapos, agad na itinapon ang itak doon sa isa pa. Tumarak ito sa dibdib at dumikit doon sa pusti. Habang nakalaylay ang ulo nito. Patay agad ang lima. Ganon din ang nangyari sa mga nagbabantay sa git. Walang kahirap-hirap na inatake ito ni Carlo gamit ang tabak. Hindi na nakakilos ang dalawa nang mabilis na tusukin ito sa tiyan ni Carlo. Pagkatapos, hiniwa palabas. Nagsilabasan agad ang mga lamang loob nito tinaga din agad nito ang leeg nung isa. Nangakmang babarilin naman si Carlo nung dalawa. Mabilis siyang umikot sabay kuha ng dalawang balisong na nakasakbit sa kanyang biwang at inihagis niya ang mga ito doon sa dalawa. Tumama ito at tumarak sa leeg ng dalawa. Pagkatapos, gumulong kagad si Carlo at tinagpaspa pa ng hawak na tabak ang liig nung dalawa. Bumulagta agad ang mga ito sa lupa. Habang sina Konseyal Jorge at Abner pagkapasok nila sa loob ng bahay, agad na tumalon si Abner at mabilis nitong pinagpapanak ang mga taong nasa sala. Habang si Konseyal Jorge nakapang sa pintuan ng kwarto. Tatlong palaso ang pinakawalan ni Abner ng sunod-sunod. Tumama ang mga ito sa mga ulo ng kalaban. Agad na nangingisay ang tatlo at namatay. Akmang bubunot ng baril ang dalawa pero nakalapit na si Abner. Sinipa niya ang isa at pinasundan ng panak at tumarak ito sa dibdib. Gumulong siya at pinagsasaksak nang balisong yung isa. Wala pang limang minuto. Nakahandusay na ang lima. At kapwa, wala na itong mga buhay. Nang lumabas naman ang tatlo, galing doon sa kwarto, nang marinig ang mga kalusko sa sala, tinagpras kagad ni Consignor Jorge ang leeg nung isa na nasa unahan. Pagkatapos, binaril niya sa ulo ang nakasunod agad na bumulagta ang dalawang tauhan ng kapitan at namatay. Natataranta na bumalik sa loob ng kwarto ang isang natira. Pero agad na nasundan ito ni Kunsyal Jorge at sinapak ito sa panga sa hawak na baril. Pagkatapos, itinutok ang matalas na itak na hawak naman sa kabilang kamay doon sa liig ng kalaban. Nanginig ito sa takot habang nakasandal sa pader. Ang dalawang dalagang bihag na Manila, nagtitilian na ang mga ito. Kaya sabi agad ni Kunsyal, Jesa, Loren, si Konsyal Jorge ito. Tama na, ligtas na kayo. Natahimik man ang dalawang dalaga, pero nakasuksok ang mga ito at nanginginig pa rin sa takot. ...at parang mga tulala. Nang makapasok na sina Hidalgo at Abner... ...doon sa kwarto... ...sabi ni Kunsihal... ...dalhin natin ang dalawang babae, Abner... ...Hidalgo... ...at ang isang ito. Sabay sa ulo... ...sa hawak na baril ni Kunsihal. Agad na nawala ng malay... ...ang isang tauhan ng kapitan. Sabi pa ng Kunsihal magagamit natin ito para matukoy natin ang pinagtataguan ng mga kalaban. At mabilis na kumilos ang apat. Tinawagan din ng konsyala ang kanyang limang mga tauhan na nagsilbing lookout sa daan papasok ng safe house ng kapitan. At makalipas ang ilang minuto, mabibilis na tumatakbo na sila doon sa kakawayan papunta doon sa kubo ng kunsyal, sa taniman niya ng mga gulay at mga protas. Dala na nila ang dalawang babae na kailangan na pakalmahin. Pinaamoy ito galing sa maliit na buti na dala ni Abner at nawala ng malay ang dalawa. Dala din ni Hidalgo ang bihag nila na tauhan ng kapitan. Nang makarating na sila sa kubo ng kunsyal, inutusan niya ang mga tawa nito na puntahan ang yungib na malapit doon sa ilog para ayusin ang lahat ng mga gamit doon kasi doon nila itatago ang bihag nila at doon sila pansamantalang magtatago habang makikipaglaban sa mga anting gilo at sa buong kulto. Hindi pwedeng doon sila manatili sa kubo ni Mamang Tasing. Baka madamay pa ang matanda at ang mga apo nito. Doon din nila dadalhin ang dalawang babae na anak ng namatay na konsyal. Hindi pa pwedeng ilantad ito sa publiko. Baka mapatay pa ito ng mga kalaban. Dahil isa ito sa mga solido na witness kung sakali. Sabi ng konsyal, Abner Hidalgo, Carlo, kailangan na matuntun natin ang lugar kung saan nagtatago ang mga membro ng kulto at ang mga antinggero. Simula nang mangyari ang patayan, hindi na nagpapakita ang dalawang yon. Pagmalaman ng kapitan ang ginawa natin sa mga tauhan niya, siguradong magwawala ito sa galit at mag-iisip ng paraan kung paano makaganti. Ngayong gabi, kailangan nabantayan natin ang buong lugar dito sa barangay ulang. Sigurado akong muling kikilos ang mga kalaban ngayong gabi. Hindi natin alam kung sino ang susunod na bibiktamahin nila. Sagot naman ni Abner. Kunsyal, mas makakabuti siguro habang nagbabantay kayo sa buong lugar ng barangay na ito. Kikilos naman kami ni Hidalgo at Carlo para matukoy ang ibang mga lugar na pinagtataguan nila. Kaya kong kunin ang mga impormasyon ng bihag natin kahit na hindi ito magsasalita. Napatitig ang kunsyal kay Abner. Tama nga siya sa kanyang hinalak Hindi lang ito isang aswang. May mga kakayahan at abilidad ito si Abner na mas lamang sa kanila kaya ang sagot ng konsehal. Si Abner, balitaan nyo na lang ako pag nagkataon. Kami na ang magbabantay sa lugar. At agad na umalis ang konsehal. Habang sina Hidalgo, Abner at Carlo, agad na dinala ang mga babae at ang bihag sa sinasabi na kuweba ng konsehal. At ilang minuto narating na nila ang lugar. Tago nga ang kuiba kung tingnan mo sa labas. Hindi mo maiisip na may kuiba pala sa lugar na ito. Napapalibutan ito ng mga matataas na kakahuyan at makakapal at malagong dahon galing sa mga baging. Bago ka naman makarating sa pasukan, may mga batuhan ka munang madadaanan. Pagpasok nila sa loob, malaki at malawak ang loob. May mga higaan din doon at may ginagawang mga maliliit na kwarto. Kumplito din sa kagamitan tulad ng supply ng pagkain at may banyo din doon. Sadyang pinagawa ito ng kunsyal para sa mga plano nila na pigilan ang mga antinggero at ang kapitan sa mga masasamang balak ng mga ito. Nagpahinga na muna si Abner, Hidalgo at Carlo. Nagising na din ang dalawang babae. Kumalma na din ang mga ito. Kilala naman nila si Carlo. At ipinaliwanag nila kung bakit hindi pa sila pwedeng magpakita sa mga tao ng barangay. Naintindihan naman ng mga ito ang mga sinasabi nila. Pero di mapigilan na mapaiyak pa rin ang mga ito sa sinapit ng kanilang pamilya at ang sinapit ng dalawa sa kamay ng mga tauhan ng kapitan. Awang-awa ang tatlo sa mga ito, lalo na si Abner na nagsusumigaw ang damdamin na may paghiganti sila sa mga kalaban. Gustong-gusto na ni Abner na ipalasap sa mga kalaban ang sakit ng paghiganti nilapitan kaagad ni Abner ang bihag nila ng magising ito. Tinanong nila ito kung ano-ano ang mga nalalaman nito sa grupo at ng kulto. Matigas pa rin ito at ayaw magsalita. Dito na ginamit ni Abner ang kanyang kakayahan. May kinuha ito na pulbo sa supot na daladala. nag usal ng mga orson Pagkatapos, hinawakan ni Abner ang magkabilang sintido ng bihag habang nag-uusal na naman ng mga orasyon pagkahawak ni Abner para itong sinasapian at nangingisay pagkatapos nawalan ito ng malay nang matapos ni Abner ang ginawang ritual tumayo na si Abner tanong ni Hidalgo ano Abner? saan-saan sila nagtatago. Tumingin si Abner kay Carlo. Carlo, alam mo ba ang budiga ng kapitan? Nasa pangpang na nasa tabi ng dagat. At mayroon pa silang isang taguan doon sa kapatid ng kapitan. Pero hindi ko matukoy ang lugar at hindi ko makita ang lugar kung saan nagtatago ang mga membro ng kulto may pwersa na pilit na lumalaban sa ginawa ko. Malakas ang mga poder nila na hindi ko kayang wasakin. Sigurado akong gawa yon ng dalawang antinggero na sina Solomon at Terio. Mamaya, sasabihin natin ito kay Kunsyal Jorge. Kinagabihan, dumating ang dalawang tauhan ng Kunsyal sa Yungib para magbantay sa lugar at para may makakasama din ang dalawang babae. Umalis na si Abner, Hidalgo at Carlo. Papunta na ang tatlo sa bahay ng konsyal. Doon sila dumaan sa gilid ng ilog. Suot na din nila ang mga ginagawang kasuotan. Mabibilis na tumatakbo sila hanggang sa sumuot ang tatlo sa kakahuyan at maingat na naglakad papunta sa bahay ng konsyal. Dahil sa mga ginawang orasyon na pangbulag ni Hidalgo at Abner, pansamantalang hindi sila makikita ng mga normal na tao. Pagdating nila sa bahay ng konsyal, naabutan na lang nila ang ilan sa mga tauhan nito, ang asawa at dalawang anak. Agad naman na tinawagan ito ng isa sa kanyang mga tauhan nang magkausap na sina Consejal Lore sinabi na agad ni Abner ang kanyang mga nalaman na mga impormasyon galing doon sa tauhan ng kapitan. Pagkatapos, nag-iisip sandali itong si Consejal Lore Sabi nito, Alam ko ang lugar na sinabi mo, Abner. Hindi ko akalain na makapagpatayo sila ng tagong si Faust doon malayo na sa kabahayan ang lugar na yon. At ang sinabi mong kapatid ng kapitan ay alam ko rin dahil isa lang ang kapatid niya na naninirahan sa lugar na ito. Sige Abner, kayong tatlo na ang bahala na magbanman sa lugar na yon. Tawagan niyo agad ako. Babalik na kami doon sa barangay hall. Ang sabi ng kunsyal, pero hindi pa natapos ang kanilang pag-uusap nang may biglang tumawag sa konsyeral. Sabi nito, may pinatay daw doon sa dulo ng barangay. Isa na namang kasamahan nila na konsyeral sa barangay ang napatay. Kaya agad na umalis sina konsyeral para puntahan ang lugar. Alam naman ni Carlo ang sinasabing lugar kaya doon na sila dumaan sa kakahuyan para mas mapadali ang pagdating doon sa lugar mabibilis na tumatakbo sila papunta doon habang sinakunsyal nakasakay ang mga ito ng mga motor makalipas lamang ang ilang sandali napatigil sa pagtakbo ang tatlo nang may maramdaman silang kakaiba alam na nila ang pwersa na yun pwersa ng mga anting giro hindi sila nagkamali kay Tiriyo at Solomon ang mga twirsa na naramdaman nila agad na nag-uusal ang tatlo ng mga orasyon na pambakod at pambulag alam nilang may mga kasamang tauhan ang dalawang anting giro dahil naramdaman din nila ang mga ito nakasalubong nila ang mga papatakas na mga kalaban galing sa ginawa nilang krimen Nagtatago ang tatlo sa likod ng mga puno habang papalapit na ang mga kalaban. Nang makalapit na ito sa kanila, nakita na nila ang mga kalaban kung ilan ang mga ito. At ramdam na din nila ang dalawang malalakas na pwersa galing sa mga antinggero na sina Solomon at Terio Kasama ang anim nitong natauhan at alam nila na ito na ang mga mimbro ng mga kultok dahil katulad ang mga suot nito sa nakalaban nila doon sa may niyogan kapwa nakasuot ang mga ito ng maitim na damit at tulad ng mga nakalaban nila noon may mga nakatakip din at na tila sa kanika nilang mukha at nakatalukbong ang mga ito ng katulad din na kulay na tila may hawak ang mga ito na matatalas na mga itak humanda na sila. Sabi ni Abner, Carlo, alalay ka lang ha. Kami na ni Hidalgo ang bahala sa dalawang antinggero. Hinanda na nila ang dalang mga armas. Nang mapatapat na ang mga ito sa kanila, agad na inatake ni Hidalgo at Abner ang dalawang antinggero. Habang si Carlo naman, tumalon ito para atakihin ang mga kasama ng dalawang antinggero. Pero bago pa nakalapit sina Abner at Hidalgo, agad na naramdaman ng dalawang antinggero ang pag-atake nila. Sumigaw yung isang antinggero. Umila kayo! At agad na hinugot din ito ang daladalang mahabang itak. Agad na pinuntirian ni Abner itong si teryo Mabilis na pinana niya ito. Muntik na itong tamaan sa ulo. Buti na lang, nakailag ito at tumama ang palaso sa isa nitong kasama. Sapul ito sa dibdib. Napaatras ito at mabilis na tinagpas naman ito ni Carlo sa liig. Galit na tumingin itong si Terio kay Abner. Hindi sila nakilala ng mga antinggero dahil may mga nakatakip din na tila sa kanilang mga muka. Pero alam ni Abner na naramdaman din sila ng mga kalaban. Kaya sa malamang, may idea na ang dalawang girong ito kung sino sila. Sabi ni Tyrion Kilala ko kayo. Magsisisi kayo sa pakikialam nyo sa amin. At nakita ni Abner na mabilis itong umatake sa kanya habang bumuka-buka ang bibig nito. Nang makalapit na ito kay Abner, bigla itong sumigaw, sambit ang tatlong banyagang salita. Ramdam talaga ni Abner na parang may malakas na hangin ang umihip sa kanyang muka at nakaramdam siya ng pagkahilo. Nakaramdam ng panganib si Abner. Hinataw na siya ng dalang itak ni Terio. Pero nahihilo pa siya. Kaya ang ginawa ni Abner, agad na gumulong siya papalayo. Pero tinamaan pa rin siya sa bandang likod. Pero hindi nawala ng pag-asa si Abner. Mabilis siyang umikot. Sabay asinta ng dalang pana sa ulo ni teryo Kahit na nahihilo pa si Abner, kaya pa niyang ibalansi ang kanyang katawan. Habang ginagawa naman yun ni Abner, nag-uusal na din siya ng mga orasyon na pangwasak. Nakailag na naman si Terio, pero dumapris ang palaso sa braso nito. Napatras ito ng konti. Sinamantala na yon ni Abner. Bumalik na sa normal ang pakiramdam niya. Kaya mabilis niyang nasundan ang papatras ng si Terryo, at sinaksak niya ito sa hawak na balisong. Tinamaan na naman ito sa kabilang braso at natumba ito sa lupa. Tumalon si Abner at inasinta ang pagitan ng mga mata ng anting giro. Pero bago mabitiwan nyo ni Abner ang palaso na na ni Tirio ang dalang itak papunta sa kanya. Kaya ang ginawa ni Abner, imbis na si Tirio ang patamaan, inasinta na lang niya ang itak na paparating. Nang tamaan ito ni Abner, lumihis ng daan ang itak at tumama ito sa puno. Si Hidalgo naman at Solomon, patuloy din sa pagkibagbakbakan. Kumikislap ang bawat tama ng kanilang mga itak. Nagawa ng sugatan ni Hidalgo itong si Solomon sa paa. Mas mabilis at maliksi itong si Hidalgo kumpara kay Solomon. At mas lamang ito sa labanan. Maaring malakas ang mga kaalaman sa orasyon ni Solomon. Pero sa lakas sa pagkikipaglaban, mas angat itong si Hidalgo. Pero may apat na natira na membro ng kulto. Nahihirapan si Carlo sa mga ito dahil mabibilis at malalakas din ang mga ito. Nang makita ni Abner at Hidalgo na nagtabi si Naterio at Solomon at sabay na nag-uusal ito ng mga orasyon. Sabi ni Abner, Hidalgo, hindi natin hayaan na matapos nila ang mga ginawang orasyon. Kaya agad na inihagis ni Hidalgo ang isang itak papunta doon sa dalawang antinggero. Pero humarang agad ang apat na natitirang kulto. Kaya tumalon agad si Abner at pinagpapana ang mga ito. Nakailag naman ang tatlo. Pero hindi pinalad yung isa. Tumarak ang palaso sa dibdib. At sinundan pa ito ni Abner ng isa pa. Agad ito nangingisay at natumba sa lupa. Inataki na nila Abner at Hidalgo ang dalawang antinggero. Pero bigla itong nagpulasan, nang maramdaman ng dalawa na parang may dumapyo sa kanila, nahangin. Napatigil ng ilang sandali, sina Abner at Hidalgo. Uras na naman, ang sabi ni Hidalgo kay Abner. At nakita nilang mabibilis na tumalilis ang mga ito, papatakas. Papunta ang mga kalaban sa kabilang kakahuyan. Agad naman na sinundan nila ang mga papatakas. Tumalon si Abner sa itaas ng puno ng kahoy. Doon, kitang kita niya ang mga kalaban na mabilis na tumatakbo papalayo. Inasinta niya agad ang mga ito at habang tumalon-talon siya at nagpalipat-lipat sa mga puno, mabibilis niyang pinagpapana ang mga kalaban. Habang sina Hidalgo at Carlo naman, mabilis na tumakbo papasunod sa mga ito tinamaan ni Abner ang dalawa ng mga tauhan ng antinggero pero kahit na may mga tama ito ng palaso patuloy pa rin ito sa pagtakbo hanggang sa bumulagta ng mga ito sa lupa nang tamaan pa ito ni Abner mabilis na tumalon si Abner galing sa itaas ng puno tinapakan ang dalawa at pinatamaan pa ng pana sa dibdib. Sinigurado talaga ni Abner na patay na talaga ang dalawa. Naabutan naman ni Hidalgo ang isa. Gumulong agad siya at tinagpas niya ito sa paa. Nang mawalan ito ng balansi, inasinta ito ni Carlo sa hawak niyang dalawang punyal. Itinapon niya ang mga ito at tumarak ang mga punyal sa batok at sa likod. Patay na ang tatlong trauhan ng mga antinggero pero ang dalawa si teryo at Solomon ay nakatakas kaya pala nagmamadaling umalis ang mga ito kanina dahil naramdaman nila ang paparating na grupo nila kunsyal dahil nakita na din ni Abner at Hidalgo ang mga paparating na sina kunsyal. may mga dalang flashlight ang mga ito at nang makita sila, agad na lumapit ang kunsyal kasama ang mga tauhan nito. Sabi agad ni Abner, Nakatakas ang dalawang antinggero kunsyal, pero nasugatan namin ang dalawa at napatay namin ang anim nitong samahan. At alam namin, ito ang mga mimbro ng kulto. Tinignan ni Kunsyal Hori ang mga nakabulagta sa lupa sabi ng konsyal habang napapangiti ito. Ito nga ang mga tauguhan nila. Ito ang mga kasuotan nila. Sila ang mga membro ng kulto. Tumayo ang konsyal at humarap sa dalawa. Maraming salamat sa inyo, Abner Hidalgo. Nakikita ko na ang katapusan ng mga demonyong ito. Tara! Tara! puntahan natin ang bahay ni Kunsyal Popoy. At papunta na sila doon sa bahay ng napatay. Habang naglalakad, naiisip ni Kunsyal Jorge at nakikita niya ang tagumpay. Alam kasi na Kunsyal ang lakas ng dalawang antinggero. Laking pasasalamat niya na dumating ang dalawang ito. Si Abner at Hidalgo sa lugar nila at salamat din kay Mamang Tasing na kilala niya ang dalawa. Pagdating nila sa lugar, agad na pumasok sila sa loob at nakikiramay sa namatay niyang kasamahan ng kunsyal. Iyak nang iyak ang asawa nito, ang kwento ng ali, habang papauwi daw sila kasama ng dalawang tauhan ng kunsyal. Bigla silang inataki ng mga taong nakasuot nang purong itim na damit at may mga nakatakip na tila sa mga mukha nito. Armado ng mga itak kahit na may mga baril sila. Hindi pa rin ito sapat dahil sobrang bibilis ng umaatake sa kanila. Ilang minuto lang. Agad na napatay nito si Council Popoy at ang dalawang tauhan nito. Tadtad ng taga si Council Popoy at putol ang mga liig ng dalawang tauhan niya. Buti na lang, hindi siya pinatay. Ayon sa kwento ng ali, ang asawa ni Kunjial Popoy. Makalipas ang dalawang oras, umalis na si na Papauwi na sila doon sa barangay hall para magbantay. Habang sina Abner, Hidalgo at Carlo, papunta na din ang mga ito sa isa pang safe house ng kapitan doon sa may pangpang. Si Carlo ang nauuna sa kanila. Mabilis na silang tumatakbo ngayon sa gilid ng ilog pababa na doon sa pangpang na nasa tabi ng dagat. At ilang minutong nakalipas, nasa lugar na sila. Kasalukuyang nagtatago pa sila ngayon sa kakahuyan malapit sa sinasabing bahay. Pati nga si Carlo ay nagulat sa nakita tago nga ang lugar na ito dahil napapalibutan ito ng mga kakawyan at batuhan at naramdaman na din nila ang kakaibang pwersa galing sa paligid agad na nag-uusal si na Carlo, Hidalgo at Abner ng mga orasyon na pampalinaw pagkatapos kita at naramdaman na nila agad ang lahat na nila lang na nasa loob at sa buong paligid ng bahay. Ang bahay na nanudoon ay napapalibutan ito ng makakapal na punong kahoy. Kaya hindi ito makikita kung nasa malayo ka. May mga nakikita din silang nagbabantay sa palibot nito na armado ng mga baril. Pero ang nakakuha ng kanilang atensyon ang naramdamang pwersa na kakaiba sa normal na tao at pamilyar sa kanila ang pwersa na yon dahil dalawang bisis na nilang nakarap ang mga membro ng kulto. Hanggang sa mabilis na nagtago sa likod ng mga puno ang tatlo dahil may dumarating na sasakyan. Tatlong sasakyan ang papasok sa gitnang bahay. At nang makita nila ang mga bumababa galing sa sasakyan, kumpirmado na. Ito na yung taguan ng mga kulto. Dito sila nagtatago. At nakita din nila ang kapitan na kasama ng mga membro ng kulto na bumababa doon sa sasakyan. At pagkatapos, mabilis na pumasok ang mga ito sa bahay. Malaki din ang bahay may dalawang palapag. Wala ang dalawang antinggero. Kaya sabi ni Dalgo, ano na ang plano natin, Abner? Tumahimik sandali si Abner bago salita. Sabi nito, ito na ang pagkakataon natin, Carlo Hidalgo. Ubusin na natin ang lahat ng membro ng kulto. Carlo, tawagan mo si Konsihal papuntahin mo dito ang grupo nila. Humanda na kayo. Ubusin na natin sila bago pa dumating ang mga anting-gero. Matapos na matawagan ni Carlo ang kunsyal, nagsimulang kumilos na ang tatlo. Kailangan na mailigpit agad nila ang mga nakabantay sa labas ng bahay. Magkasama si Dalgo at Carlo na mabilis na tumakbo papunta sa harap ng bahay. May anim na nakabantay sa gitna ng bahay at makalipas ang ilang sandali, gulat na gulat ang mga ito sa biglang pagsulpot ni Hidalgo at Carlo. Tumalon pa itaas si Carlo habang mabilis na inihagis ang tatlong balisong sa mga kalaban. Habang si Hidalgo mabilis itong umikot-ikot habang tinatagpas ang mga liig ng kalaban. Tinamaan yung dalawa sa inihagis na balisong ni Carlo. Tumarak ang mga ito sa kanikanilang mga dibdib. Nataga na din ni Hidalgo ang dalawa sa mga ito. At hindi na nakabunot pa ng mga baril ang mga natira dahil bumaon na ang itak ni Hidalgo sa liig ng isa at naitarak na din ni Carlo ang dalang tabak sa ulo ng isa pa. Kapwa wala ng buhay nang bumagsak ang anim sa lupa. Nagpalingon-lingon ang dalawa sa paligid. Alam nilang anumang oras. Maaring maramdaman na sila ng mga kalaban. May mga nakikita pa silang mga bantay sa kabilang bahagi ng bahay. Pero ang hindi nila napansin ang mga nakabantay na nasa bubungan ng bahay. Nakita na sila ng tatlong nakapwisto doon sa itaas at binaril agad ang dalawa. Buti maagap si Amner na nakapasok na sa likod na bahagi ng bahay. Agad na inasinta nito ang mga nasa bubungan. Tinamaan agad ang dalawa. Tumama ang mga palaso sa mga liig nito ng akmang tatakbo na sana yung isa, bigla na lang itong natumba at nangisay ng tamaan ng panak sa batok. Patay agad ang mga ito. Pero naalarma na din ang mga tao na nasa loob ng bahay, pati na ang mga nakabantay sa kabilang bahagi ng bahay na yon, pati na sa likod dahil sa putok ng baril galing doon sa mga nagbabantay sa bubungan gumulong kaagad si Abner at mabilis na pinagpapanak ang mga nakabantay sa likod. Tinamaan niya ang isa sa ulo. Tumilapon ito sa lakas at tumama sa pader. Tinamaan naman sa si Dibdib at tiyan ang isa. Nang itutok nung isa ang baril kay Abner, mabilis niyang pinana ang kamay nito. Pagkatapos, tumalon siya papalapit doon sa kalaban at inasinta niya ito sa ulo. Napatulala ang kalaban nang tumagos ang palaso ni Abner sa ulo nito dahil sa lakas. Kita ni Abner ang butas nito dahil sa tama ng pana. Ilang sandali, natumba na ito sa lupa at agad na namatay. Nagkagulo na sa loob ng bahay. Nagsilabasa na ang mga tauhan ng kapitan at ang mga miyembro ng kulto agad na sinipa ni Abner ang pintuan sa likod ng bahay at agad na pumasok. Nakasalubong niya agad ang tatlong tauhan ng kulto at ang dalawang tauhan ng kapitan. Kailangan na mag-iingat, malakas at mabibilis din ang mga mimbro ng kultong ito. Hindi nila alam kung ano ang mga ibinigay na kakayahan ng mga anting giro sa mga ito kung bakit mas malalakas ang mga ito sa mga normal na tao. At ang nakapagtataka kung bakit lahat ng membro ng mga kulto na napatay nila may mga nangingitim na bahagi sa palibot ng mga mata nito. Nagulat pa ang mga limang kalaban ni Abner at mabilis na binaril si Abner ng dalawang tauhan ng kapitan. Madali lang naman itong nailagan ni Abner. Nagulat pa nga ang dalawa nang biglang nawala sa kanilang harapan ang aswang. At hindi na nakakilos ng maramdaman nila ang mga kalmot ni Abner sa kanilang mga liig. Nakadilat ang mga mata ng dalawa nang bumagsak sa sahig. Inasinta din kaagad ni Abner ang tatlong kulto na umatake na din sa kanya gamit ang mga mahahaba at matatalas na mga itak. Agad naman na nakailag ang mga ito sa atake sa pana ni Abner. Pero nalapitan na niya agad ang isa at mabilis na ginilitan niya ito sa leeg gamit ang balisong. Sinipa pa niya ito at pinasundan pa ng pana sa ulo. Agad na namatay ang nilalang pagkatapos tumalon si Abner sa dingding habang mabilis na papasugod doon sa isa kinuha ang balisong at inihagis ito sa kalaban tumarak ito sa dibdib at nang makalapit si Abner pinana pa niya ito sa ulo tumarak ang palaso sa pagitan ng mga mata at tumagos sa dingding nakadikit ang nilalang habang wala nang buhay at tumatagas ang dugo galing sa sugat nito sa dibdib at ulo agad na napayuko siya dahil sa atake ng kalaban na nasa kanyang likuran mabilis nitong tinagpas ang kanyang ulo buti na lang agad na nakayuko si Abner hinugot niya agad ang balisong na nasa dibdib ng kalaban at agad na iwinasiwas doon sa kanyang likuran tinamaan ang nilalang tiyan at agad na napapaatras hindi na ito binigyan ng pagkakataon ni Abner dinambal niya ang nilalang at pinagkakagat sa leeg nangingisay agad ito at namatay habang sina Hidalgo at Carlo nakikipaglaban na ito sa mga tauhan ng kapitan at sa mga kulto doon sa harapan na bahagi ng bahay. Mabilis na umilag itong si Hidalgo sa mga atake ng mga membro ng kulto. Kumikislap sa dilim ang bawat hampas ng kalaban gamit ang mga itak. Siyam ang kalaban ni Hidalgo doon sa harap. Nasusugatan na niya ang tatlo sa mga ito at napatay na niya ang dalawa. Pero hirap din siya dahil mabilis din ang mga ito si Carlo naman napatay na niya ang apat na nakabantay doon sa kabilang bahagi ng bahay kapwa kapwataddad ang katawan ng mga ito ng taga gamit ang kanyang tabak nang biglang umaaling ang ang mga putok galing sa baril ng kapitan at sa mga tauhan ito na nakapunta na doon sa kabilang bahagi ng bahay. At may kasama pa itong apat na membro ng kurto. Muntik ng tamaan si Carlo. Delikado siya sa sitwasyon na yun. Kaya nakapagpasya siya na tumakbo muna papalayo. At papunta siya doon sa harap ng bahay kung saan nandun doon si Hidalgo. Nang makaakyat naman si Abner sa ikalawang palapag ng bahay, nakabang na sa kanya ang anim na membro ng mga kulto. Hawak ang mga matatalas nitong itak at mabilis na inatake si Abner. Ang bibilis ng mga membro ng kulto pero mas mabilis at maliksi si Abner. Agad niyang napatamaan ng isa sa dibdib at sinundan ito ng sipa at kalmot. Patay agad nang bumagsak sa sahig ang kalaban. Gumulong kaagad si Abner nang tagain siya ng dalawa na nasa kanyang likod. Agad na umikot siya at mabilis na inasinta sa hawak na pana ang mga kalaban. Tinamaan yung isa sa braso at sa ulo naman yung isa pa. At makalipas lamang ang sampung minuto na labanan. Kapwa wala ng buhay na bumagsak ang mga kalaban ni Abner sa sahig. Pagkatapos, mabilis na pumunta si Abner doon sa balkonahin ng bahay. Wala na siyang naramdaman ng mga mimbro ng kuto sa loob ng bahay. At pagdating niya doon, nakita niya sa labas ang mga naglalaban na si Naidalgo at ang mga mimbro ng kuto habang si Kapitan kasama ang mga tauhan ito at ilan sa mga kulto mabilis nang tumatakbo papunta sa kinaroroonan nila Hidalgo habang si Carlo naman tumakbo na nito papunta kay Hidalgo agad na tumakbo si Abner at tumalon sa balkonahin ng bahay pababa at sabay pinagpapana ang grupo ng kapitan Napatigil ang mga ito at mabilis na nagtatago sa mga halaman. Ang ginawa ni Abner, tinulungan muna nito si Dalgo para tuluyan ng mapatumba ang lahat ng mga kalaban nito. Pati si Carlo ay tumulong na din kay Hidalgo at mabilis na napatumba na nila ang mga kalaban. May mga tama ng pana sa mga ulo nang tatlo galing kay Abner. At natagpas na din nila Carlo at Hidalgo ang mga liig ng anim. Hidalgo, huwag na nating hayaan na makatakas pa at mabuhay ang mga yan. Naramdaman ko na may paparating at sigurado akong ang mga anting gero yon. Ang sabi ni Abner, Tara Abner, Carlo, Tapusin na natin ang mga kalaban at huliin natin ang kapitan. Mabilis na tumakbo ang tatlo papunta doon sa pinagtataguan ng kapitan. Pero bago sila makarating, biglang tumalon sa kanilang harapan ang mga membro ng kulto kasama ng tatlong tauhan ng kapitan at pinaulanan sila ng mga bala. agad na tumalon si Abner papunta doon sa itaas ng isang puno para makailag habang inasinta ka agad ang mga kalaban sa hawak na pana at gumulong din kaagad si Hidalgo pagkatapos napakabilis na inatake ang mga membro ng kuto habang si Carlo inasinta kaagad sa hawak na balisong ang mga tauhan ng kapitan na bumabaril sa kanila agad na natumba ang tatlo nang tamaan ang isa sa liig ni Carlo sa itinapo na balisong at tinamaan naman ni Abner sa ulo at dibdib ang dalawa. Nangingisay kaagad ang mga ito at namatay. Tumalon din kaagad itong si Abner galing doon sa puno at tumakbo ito papunta kay Carlo. Sabi ni Abner, Hidalgo, ikaw na muna ang bahala sa limang yan. Susundan namin ni Carlo ang papalayong kapitan. Nakita kasi ni Abner na nakasakay na pala ito ng sasakyan at palabas na ito ng git ng bahay kasama ang mga tauhan nito. Tara Carlo, sundan natin agad ang mga sasakyan na yan. At mabilis na tumalon si Abner sa mga puno at maliksing nagpalipat-lipat sa mga ito habang sinusundan ang dalawang sasakyan na papalayo. Kinuha din agad ni Carlo ang isang motor na malapit sa gitna. Sinakyan ito at mabilis din na sinundan ang kapitan. Napakabilis na pinatakbo ni Carlo ang motor na ilang minuto pa lamang malapit na nitong maabutan ang sasakyan ng kapitan at ng mga tauhan nito. Pati si Abner Nakalapit na din ito sa mga sinasakyan ng kalaban. Nang mapatapat si Abner sa dalawang sasakyan, agad itong tumalon at bumagsak sa unahan ng sasakyan. Gulat na gulat ang grupo ng kapitan. Pagkakita nila ni Abner. Nakatutok na ang pana nito sa nagmamaniho ng sasakyan at nang bitawan ito ni Abner, tinamaan ito sa pagitan ng dalawang mata at agad na nangisay. Gumiwang diwang ang sinasakyan ng kapitan at tuluyan na itong bumangka sa puno ng kahoy na nasa gilid ng kasada. Pati ang ikalawang sasakyan ay napahinto na rin at lumabas ang matauhan ito para tulungan ang kapitan biglang tumalon si Carlo galing sa motor. Umikot ito at bumagsak doon sa tatlong kulto at dalawang tauhan ng kapitan na sakay sa kabilang sasakyan. sakyang niya agad ito sa hawak na tabak. Hindi na nagawang gamitin pa ng dalawang tauhan ng kapitan ang mga dalang baril dahil mabilis na tinagpas ito ni Carlo ang mga kamay at mga liig ng kalaban. Pagkatapos, mabilis itong gumulong at hinarap ang mga membro ng kuto Habang si Abner, napatay na niya ang tatlong tauhan ng kapitan at kasalukuyang kaharap ang tatlong membro ng kuto Hanggang sa dalawa na lang ang natira sa mga kalaban. Nasuntok na din ni Abner ang kapitan sa Sikmora at agad na nawalan ito ng malay. Pero may mga paparating na mga sasakyan. Tatlong sasakyan ang papunta sa kanilang kinaroonan. Sabi ni Abner, si Kuncial Hurhin na siguro ang mga paparating, Carlo. Habang dahan-dahan na ginilitan ni Abner ang natirang mimbro ng kulto. Pero nang makalapit na ang mga sasakyan, biglang sabi ni Carlo, Abner, hindi si Kunsiyal huriyan. Mga kalaban ang mayam. At agad na inihanda nito ang hawak na tabak. Agad din na kinarga ni Abner ang kapitan. Sabi nito, Tara na, Carlo. Balikan muna natin si Hidalgo at umalis na muna tayo sa lugar na ito. Hawak na natin ang kapitan. Kakausapin na muna natin si Kunsiyal. Pero hindi pa naihakbang ni Agner ang mga paa. Agad niyang nabitiwan ang kapitan at mabilis siyang gumulong. Dahil sa isang napakabilis na nilalang ang umibis sa kanyang harapan. Galing ito doon sa kakahuyan. May hawak ito na matalim na itak. Kumikislap pa ito sa dilim. Sobra ang bilis ng na nilalang na yon. Halos hindi ito mapansin ni Abner. At kahit na nakailag at mabilis na gumulong si Abner, natamaan pa rin ito sa tiyan. Sa po niya ang sugatan na tiyan. At agad na tiningnan ang kalaban nito na mabilis na kumilos at akmang aatake na naman ito sa kanya. Abner, mag-iingat ka ang sabi ni Carlo at mabilis itong umaatake na rin sa kalaban para tulungan si Abner. Alam na ni Abner kung sino ang mga ito. Ang dalawang antinggero. Ramdam din kasi niya ang pwersa ng mga ito at mga taglay. Nakita din ni Abner ang isa pang nilalang ang mabilis na humarang kaagad kay Carlo at inatake ito sa hawak ng mana na dalawang mahabang itak. Tumayo na si Abner at humanda. At napatingin siya doon sa lalaking karap nang magsalita ito. Hindi din kasi niya makita ang mukha ng dalawa dahil tulad nila may mga nakatakip din na tila sa kanilang mga mukha. Sabi ng kaharap niya, magbabayad kayo ngayon sa perwisyo na ginawa nyo sa aming grupo. Sobra na ang mga pangingialam nyo. At mabilis na tinagpa si Abner sa leeg. Grabe ang bilis ng isang ito. Pero agad na nakayo si Abner. At biglang tumalon pa itaas. Pagkatapos, mabilis na inasinta sa hawak na pana ang kalaban. Pero hindi yon binitiwan ni Abner. Alam niyang agad na makakailag ang isang ito. Dahil sa bilis. Pagbagsak niya sa lupa, agad na hinugot ang balisong at sinaksak niya ang nakalapit na antinggero. Nahulaan na ni Abner kung saan ito aatake. Nagulat pa nga ito at muntik ng tamaan sa saksak ni Abner sinipa niya ito at agad na pinagpapanak. Napapatras na din ang antinggero habang umiilag. Si na Carlo naman at ang isa pang antinggero, napakatindi na din ng kanilang labanan. Kapwa sugatan na ang dalawa. May dalawang maliliit na sugat ang antinggero sa kamay at pa Pero si Carlo, may malaking sugat na ito sa likod habang ang mga kasamahan ng antinggero na nakasakay sa mga sasakyan, papunta na sana ang mga ito sa kanila. Pero agad din na natigilan dahil dumating na ang grupo nila kung si lore at agad na inatake nito ang mga kasamahan ng antinggero. At kasalukuyang paparating na din si Hidalgo sa lugar. Napatay na ni Hidalgo ang lahat ng mga kalaban doon sa Saifas